ano natin, wala pa po yung pick up natin. Magandang araw po sa inyo lahat mga boss. Update tayo rito sa bahay. Ayan no. Ayan, pinapinturan ko ulit yung flooring dito. Na mancha-mancha na kasi mga boss. Tapos dito gagawin na po nila yung taas. Lalagyan na po nila ng mga partition yan. So yung gagamitin natin na metal frame dyan yung studs. Studs na lang po siya, hindi po siya C-par links, hindi rin po siya tubular. So studs pang partition po siya. So doon sa taas, tapos hardiplex po yung ilalagay natin dyan. Tapos mga sobra nating floated panel ilalagay natin dyan, tapos mga spandrel. Okay, so ito na po yung natin diba? Medyo maayos na itong stock room natin, pati mga scaffolding nakaayos na rin. So ito yung lalagay sa pesto, lahat yan. Tapos dito medyo malawang na rin. Okay na, medyo okay na. Sila nanay nasa bukid kasama si kuyang. Tapos yung kapatid kong bunso nasa ospital pa ngayon. So pangatlong araw na yata nawala siya rito, pang-apat. So naka-confine siya sa ospital. So may tubig yung baga niya. Tapos dialysis na rin. So ano po yun kasi regular na dialysis siya 3 times a week. So tayo naman, punta naman tayo sa Casenes Tibanan project. So tara, magmotor po tayo. Wala pa po yung natin. Wala pa po yung pick up natin. Okay, siya nga pala mga boss, nag-start po kami dito June 25, 2024. So 5 months ago na po yung project natin. Ito na yata yung pinaka matagal nating project mga boss na ginawa natin. So may mga nangyari kasi dito na hindi natin na inaasahan. Una, sa pagpili ng mga taong ilalagay dito. So hindi natin na screen mabuti yung mga nilagay natin mga tao rito. So nagtiwala na lang ako na sabi nila skill yung ilalagay dito. Siyempre kung si skills, siyempre mataas yung sahod dyan. Tapos pangalawa, siyempre kung ano pa yung mga dapat unahin na gagawin dyan. So yun, isa pa nga naming pagkakamali. So basta inumpisan na po nilang lahat. So ang mali ko naman doon, hindi ko po na bantay ng mabuti. Kasi meron po tayong nilagay na taong magbabantay dyan kung wala po ako. So siya po sana yung titingin at magtuturo sa mga gagawin sa project natin. Pangatlo, quality check. So isa pa yun sa naging problema natin mga boss. Dahil sa alam kong skills yung lalagay dyan, ang alam ko naman maganda yung pagkakagawa ng mga trabaho natin. So ang nangyari dyan, siyempre hindi ko nagustuhan yung mga nagawa. So pinabaklas po natin. So ulit trabaho. So ganun po yung nangyari sa project natin. Kaya medyo tumagal. Wala naman dapat tayong sisihin na iba dyan kundi ako. Siyempre ako po yung naglagay sa kanila dyan. Kaya siyempre ako rin yung pumayag na pumunta dyan yung mga ibang tropa. So ngayon, dahil na nangyari na po yan, so ang gagawin na lang po natin, siyempre sa susunod na project dapat hindi na po maulit yung mga ganitong pangyayari. So
lahat ng papasok dapat may screen kung ano po yung dapat gawin nila dyan. Tapos yung magbabantay dapat talagang nakatutok sa project natin para walang sisihan na mangyayari. Siyempre, para hindi masira rin yung inalagaan natin pangalan. Okay, so ito na lang yung hindi natapos. Nagawa natin ngayon. Tapos dun sa kusina, okay naman na dun. Okay, di kusina na, Bads? Ayos dyan? Sa kusina, okay na. So, ditong banda mga boss, andyan na po yung may-ari ng bahay. So, medyo hindi maganda yung aura niya dahil doon sa mga nangyari. So, ginawa ko dyan. So, tumulong na lang po ako dyan sa pagtatrabaho para matapos na po natin yung project dito sa Lawak Pangasinan project. So, mamaya, kakausapin ko rin po siya para humingi ng tawad dahil sa nangyari sa bahay nila. So, lahat ay i-explain natin tapos tatanungin po natin kung ano po yung mga kailangan na gawin. 2,000 years later. Okay, so yan mga boss. So, bale, dyan, medyo patapos na po kami dyan. Kaya lang, kailangan pa natin maglinis tapos i-retouch yung mga ibang pinturang nadumihan. So, hindi po natin maiwasan kasi na madumihan yung mga pintura pag nagtatrabaho po tayo. So, konting retouch na lang. Yun, okay na. So, kanina, nag-usap na rin kami ni Madam. So, nag-ano po siya. Sinabi niya po yung mga hindi niya gusto. Tapos yung mga kailangan na i-improve sa project natin. So, yun naman. Buti naman at maayos yung naging pag-usap namin. Wala akong masasabing hindi maganda sa kanila dahil maayos po silang kausap. At mabait talaga sila. So, sobrang thankful ko dahil mabait po yung may-ari ng bahay dito. So, dito nga pala, yung mirror na lang po yung kulang dito sa may laboratory. So, tapos, siyempre, pa tayo dyan. Maglilinis. So, yun. So, ayan, nilagyan na rin pala nila ng, ng graba. So, sobrang kalat din. Isa pa po yun na sa atin, nasabi. Sobrang kalat ng site. So, susunod, ayun, i-improve na po natin yung mga ganun. Alam na po natin gagawin natin sa may ibang project. So, ito na po yung kusina. Linis na lang po tayo rito. So, hindi pa yung nailagay yung linya ng tubig dito mga boss. So, ayan. Pasilip ko lang po mga boss yung project natin dito. So, hindi pa naman ito yung before and after natin. So, meron po tayong iba pang video. So, siyempre, mas maganda pag bago tayo umalis dito, dapat nakangiti yung may-ari ng bahay. So, dapat satisfied siya. Tapos, kung ano yung mga pagkukulang natin, ay yun yung i-improve natin sa susunod. So, yan lang. So, babalikan po natin ito sa susunod na araw. So, bukas kasi maglililis na po sila. So, abangan nyo po ang mga boss yung susunod na video nito. So, before and after na po tayo. So, 5 months in the making itong project po natin dito mga boss. Ito na yata yung pinakamatagal na project natin. So, pinakamaliit, tsaka pinakamatagal na naging project natin mga boss. So, abangan nyo na lang po yung susunod na video na ito mga boss. Before and after na po tayo. Magandang araw po sa lahat at God bless!